Hello mga dear! Welcome to my channel. Ito na naman ako ngayon. Isishare sa inyo ang natutunan ko ng how to make outro with Power Director sa mga cellphone nyo. Meron na nga pala akong ginawa. Papakita ko sa inyo para may idea kayo kung anong gagawin ko ngayon. Yan, magsisimula na tayo. Punta muna tayo dito sa Canva. Pwede ka nitong mag-download dito sa Play Store. Type mo ang outro or YouTube outro. Tapos click mo siya. Yan, dito marami kang pagpipilian na iba-iba klaseng design. Basta yung may nakalagay lang na free. Ngayon, ang pipiliin ko dito ay ito. Tapos, click mo yung edit. Ngayon, papalitan natin itong background. Touch mo lang ang background. Pwede kang pumili sa gallery ng phone mo, image nitong Canva, video, or dito sa color boards. Dito ako pipili sa image. Dito marami kang mapagpipilian. Ito ngayon ang pipiliin ko. Para maalis yung red, click mo lang siya. Tapos itong delete. Ngayon, touch mo lang itong picture sa loob. Tapos pwede mo na siyang magalaw o ma-adjust kung saan mo siya gustong ilagay. Ito na ang gusto ko. Ngayon, alisin naman natin itong text kasi may plano akong ilagay dyan. Click, tsaka delete. Ngayon, i-save na natin. Click dyan. Tapos, ayan, si-save na siya. Close na natin. Tapos, check natin kung naka-save na sa gallery. Ayan, naka-save na siya. Kaya, doon naman tayo sa Power Director. I-open na natin ang Power Director. Ayan. Click natin ang New Project. Maglagay tayo ng project name na outro. Tapos click natin tong landscape. Click natin tong picture, tapos itong Canva. Tapos click natin tong ginawa natin kanina. Tapos, habaan natin ng hanggang 10 seconds uli. Ayan. Magdadagdag tayo ng isang track. Click dito sa picture. Tapos, saka itong logo ng Instagram, tsaka nitong Facebook. Adjust natin siya. Click natin to para maalis natin tong green screen. Click itong mukhang dropper. Tapos mag-click ka kahit saan dyan sa green.
Tapos, adjust na natin ang size, tapos ilagay na natin dito sa ibaba. Aalisin uli natin ang green yan. Pareho rin dyan po sa chroma key. Tapos yan, click yung parang dropper. And then click kahit sa ang green. Tapos ayusin na natin. Itabi na natin dito sa Facebook logo. Okay na yan. Maglagay na tayo ng music. Ayan, click natin. Yan pa rin pipiliin ko yung napili ko sa intro. Ayan, i-adjust na natin siya. Tapos, iksian natin. Yan. Tapos, maglalagay tayo ng fade out dito. Yan. Yan, review na natin. Yan, okay na siya. Save na natin. Yan, nakasave na yan sa phone mo. Tingnan na natin ngayon sa gallery ng phone natin. Thanks for watching. See you in the next video.